Allah, dingon lagi pergi berat na nga mga ide asilos. Yung pa na nga mga ide o gusto ko nang umitaw. Amen! Yati mo kami ng mga bae, sabi po na yaon, tiga ka nun na kadi ko tira, kamutura ko, kabara di ko kay traffic, pamakali mo na ka nun. Maganda pamakalanta pa. Yung kakarasa ko pan. Amiyati mo silang, di siya malakay. O kagi ko makoma ko, kaya natalo-talo ka ito amiyati mo. Yung na amiyati ito, amiyati mo silang. Na mga luk sa panakitalo ka ito, langon silang pantuturo ko na kulang isa. Yung nabagiraman ako, natalo-talo ka ito ng mga luk. Damasiran po kawa, nito po arawak, nito po ang gira. Yang usya ka. Alam ko siya natuturo, piyama ka, patwa ka nun. Yun na kaya miyak ka naulong. Nakagyo ko makapasad ako mangusyat na miyak ka naulong ng adoks, nagtatandangan ako niyan, so isyo, nado ko na makilala. At tira ka na orak, bamiyak ko masan, Eh palaki-ulaki, lenirang, nadi ko di papan. Yung kanay po naman ito, nadi ka sa nusyong at terror ka no. Masya Allah. Na dia mengarif Allah. Balas sangkan Allah. Oh. Nah, sama nanan. Sama na yan. Na dia kaya akapatay na sigura dua. Da'abat talurong penaguyan. Da'abat talurong penaguyan. Mengarif Allah. Kasukun sumalak kalamaw. Na ayak yang panutulong sa kitab. Na uman di namapita. Na uman isakataw rakatanu. Na makapito pulukan yan kapamisitay. Makapito pulo kanya na makay. Nainom kanya kay pa. Napapagabad niya sa umor. Kau ba matatalingo ma? Kau matatalingo ma naku ang kanyang sanyawa. Nasungangan niya nagagawi. Nabali kanya natuturong ka. Napagilin yan. O do alam ba umor ka? Nadigan pa nga na. Rukan patay. Natigitan inodom niya haibalad. Niya kumatos. Labo to niya kumak. Labo niya haibalad. Da alam ba aban yan oras sa dunia. Kami alangan. Day paginaw niyan. Nawana lang ba umur ka kung katuturugan ka? Napagawa ang kaniyan. Napabisitan nga niyaman. Nasungan niyaman. Namama kanina pagka nga. Napagilin niya sa umur ka udah lang ba? Na udah lang ba? Na kanaabak kaniyang paniyawa. Ayaw maanan niya na. Daan kanila pagkapasa ng kumaan. Pira ipagka na siliming yung sangkula pa din na pagkananan yan. Yan lang nga sa umur yan. Igila ko na miya kaumas sumalakal mo ko sa kawalay. Adna ko anya nung sanyawa. Umaditip kinumtakaton malugi ka sa bagro. Yun na, kada-kada kalaya pag-inuman. Alo ko rin kaya dapat na. Pag-inuman ako iran na. Ito rin, nabakwano. Ayamana niya mga uripanwala ni gira ko na miya kau masumala kalamot ko isa kawanay na adi na kuwaan niya kila sa niyawa. Nang gulong-gulong ano isa kawanay isa kira na miya tenoman siya na panguro. Ay daw amak! Ay daw ina! Ay daw karumakan! Ay daw at ako na! Ay daw kakamama! Nalang mo din ang panguro ko ng kota isa kira na miya tay. Nabeto ko man sumalakan mo sang kutawanay akinwaan niya sa niyawa. Namauman yan ang mga taong gugulong-gulungan yan. Ang kaisakiran amyatay apungulok siran. Dahil lang kaya sa malakan mo. At tugumalakan mo tayo kano din gugulong kay sa kapamilya, sa kawanay. Paman apungulok kaniyo ang kaya isarakano kakinuaan na kan sa niyawa. Tano din yung kakanaabakan ni ina niya. Lakanaabakan siya limutan. Aba kinuaan na kan sa niyawa. Nada matarutop sa umur yan. Kuno niya, kanya tarutop pa din sa umur yan. Aba karakano ina niya ang malakabu. Ato ni sabato no malakal mo. Wallahi la abqa wahida minkum ahada shay'a. Ibadadan to malakal mo sa kabur wallah. Kadiya kan sa kanu pagawa na sa kawalay sa taman sa diya kan sa kanu malangalangan. Lalo nga man gede-gede may kadiyong kote sa kawalay na dedeng nila sa sakira na miyatay na masya na pungurong. No! Ay do karo makanay do ina do amma. Na mailing ka sumalakan mo tamya ka pa ni kami payag, miyag live. Matangkuan daw di siyang pamani po sa ruwasan. O manay siya na! O manuwi na na! Karam ako. Na mailing ka sumalakan malakan mo tamya ni ka live. Matangkuan na pikapong guro kiran no di sila na mapiyo-piyo kakapong guro kiran. Ay! O manay siya nabitut.
At tangkawan law di siya ng pamanipo sa utarwasan. Pakawatan wallah. Na ay dapat ka no sumalakan mo tema to na madidig na si makauma. At tangkawan law di man siya ng ganap. Nasungan na ka mapita man na rin mayroon na magunakurakan mo. Ada mapita na nasungan na ka na pili ako niyo. Paman nasa ka nitataling magaksi. Paman na ibubugiti ako niyo. Matangkawan law di kang pata ka ng Amerika. Miyate mo kay bariw ba ko niya ninulog. Ari mayor. Manasa ka ni bugit yun. Eh, kung nabasit kami, nagmeron na aling basit. Tanto niya mapipigiran. Baka mapipigiran. Okay. At sumex ka man ipangusyat, kadyugaw na ako. Na ayaw po nabasit kami, nagsumalakal matalib, na skap man itintangan niya, skap man ikispatan niya. Ari, bas kay kuda ka sa niya. At tangwalo di ka pangalang-alang. Yaki. Adu-du dengan yang kanak dia matalo. Atangwal lo di tanu siya kaaway sa malakalamot. Ino to mga day, ikake kabaya na ba kamatay? Lakia kato nakatano ba niya kabaya kamatay niyon? Kaya man na kakakabaya matay. Labiya sigurado adik ka na makapupunto sa diyan kaya niya. Taman sa to na nataman sa kubala ka nataman sa sapo nataman sa buk na miyado. Ata, iman to sisita no iman to agagawi. Ako na, nidingilan tanong ba na sakato sibu mindiga miyakaya. Amiyaka 20 na guna kaya patay nila mindiga mabuha. Namya ko masali masit na mamakin naga corona. At tangkwala kawat na miyate siya mindiga na sansa kaubayan niya na din napaparon niya. Askap ni tatantangan yan. Ilang naman din na ba sinya lang ba? Itan wakil kabaya matay, dada ba niya kabaya kapatay niyan? Abes kami ang mga ulama, bagi ang mga alim kami na ba kami kabaya matay? Eh, punabas ka na wag na ba mga alim? Adik antam si kabaya man tumatay. Pero nga naman yan. Kay panganitan ko wala. Ya Allah na unay kaon. Yun na kaya kitulong ka ba niya kabaya kapatay niyan? Eh, kung di ka taon ng utada mga paluwap. Aba pangiraw, ya Allah, natapadang kamurakan. Napili pa na dili, ano? Ada turong ka, natapadang Rili ako niyo, makasangiw. Nabasira ka no, kasekiran. Amalong aman nagdagdag mga oripon wallah, miya mamasya ko mabuhat, tabi-tabi ka na basyaran. Ino maburi, pagilakang ka ator, maputya, miya kay tuwa, siya buwa, manayarga, o di ko namatay, na miya play soto, no di ko maplay, na miya kalabusyo kaon. Na miya dusa pang wala, miya kadilaglakan. Di ko masatay raw nira, pelat. Natutudi niya nang utatay raw nira. Adap na dusa niya, no, matang na, adap na ragayan. Na miya kalala panibel. Usug-usug. Allahu Akbar. Pili ako niyo. Ang ato ko ka niya, bundal ka na sobra sa udwa na kara. Allahu Akbar. Pili ako niyo. Pili ako niyo. Tadi ang mga rip Allah. Na, sama nanan. Na, amay kamadatan ko dunia ka pa matay tanong. Na ayap man agtugalin ang tanong na diyang kanan na hayatun barzakhiya. Ini betul siya no nabi na kawiyawiyag apagalitan udungi agusto alungan amaw rin. Nauna siyang tanong kitisang kanan ako ba at yan yung mga nekano Rimero Hadja Saraf kano langon yung mga nekano kaya tawon ako yung iba-iba nakad na din. Lagi sobra kami sa magariki-bariw. Ayaw mahana niya mga oripon ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na ilang aman, miya kanikatano langon, miya ilaytano ang kanan ng mga tao sa Kuba, sa Baki, sa Madina, ay kada kalanan, na diya kada kabilang, na kada mabilang kada kalayan. Lalang luto mga sahaba, na ay kiyatiran sa diyang kota Kuba, na miya kada bisang gimurag na kiyatiran. Na ayaw buwa pagkailan ka na lapot tatanggol sa ato. Idira apagam pagane po ni Haji ka agkailing ka so mga Kuba mga sahaba na iba't ka makaguraw ka dun. Inaudya ba si mga sahaba? Inaudya ba si mga Kubayran?
Ayaw mo pagkanagakaan ko mga ulama, ko mga tablig na sa mga tutulangkiran. Nakatay man to amelakan sa mga kubayran. Inako 2016 naman haji kami. Marang kami ako diyan namin sa Quran. Asi ko sabari si Imam Abdul Fattah. Owan. Nam paganay namya misita ko sa bag isang utakubo mga sahaba. Na adna miyo makanon alok sa maranawa punguro kami ni haji. Iga ka na ba pa ino ka ng punguro? Lahan na ba ko pagudod? Ang dami ang kabag-bag. Nao. Tulak man ay pilawingan ng bariw. Okay, hugenda na. Nakagi ko may ka ng alok sa pungurok. Tiga na ba pa ino ka ng pungurok? Tiga na alay. Sisi ka sa malina. Tiga ka na uway. Ino ka ng pungurok ba pa? Na tiga na alay. Ayaw mo. Pagkanaga ka na ko mga ulama na sututulang mo mga saba. Na diyan kaya kaya saan kaya ko ba mga saba. Na datar mo umiliakan sa alay. Bakit alay? Uba ko bakit tiga na alay niya. Tiga na ko siya bilabag. Na tiga ka na halot ako. Ang ano may labang. Matang kuwala tiga ka ba pakapiya mate ka pa na di kaya siya ni ilabag. Kakala ba ka sahaba? Kakakaba ka. Nga katuwa-tuwa ka maranaw. May labang nga sa mo na nilinog siya. Ito na yun eh. Katagun ka sa maranaw. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Amalo nga man ganda-ganda. Kaya tingnan na mga kuba. Miya ka labis ang iburagon. Eli nga sa Kubo Fatima, isisibir sa mga taubaya pa itaw, sa taubaya git. Miya kalala, Kubo Fatima. Sa Kubo Aisha, Rasul. Sa Kubo Abu Bakar, sa Umar, sa Rasulullah, magubay-ubay. Sa Kubo Hamza, naroon sa Jabal al-Uhud, sa Balaw Uhud, sa Ngutababa, Ngutashaba'at al-Shuhada. Ito katawa, ay manam nga sa sahid. Allah, namya kalabi sangi burago na kiatira ro'aw. Na siya nakatalo sa Salvador. Na anak ito nakasya ako ba ako kumatalog ito sa lago na kiatinian. Allah, Allah. Okay, nasuuri panwala. Apakasurgaan wala panginita ko wala apadunang kaanokstano apakasurgaan wala. Nasulango-lango na pakasurgaan wala. Na di na nakikigdami katiran sangkot ako bayran. Kaayain ali wala. Ka'allahum yawma yarawnaha lam yalbatu illa ashiyatan aw duhaha. So kung sa mga tao ko kabaaan na limuron wala. Na ayaw ka kagdamayra na katirang kukuba nasa salungan. O di nasasapotol sa alungan. Ilang kagdam! Ilang kagdam! Katirang siyang kota kubayran sa salungan. O di nasasapotol sa alungan. Ino to mga day. Napakaturog-turog ka wala siyang kota kubang ka. Nasapon sa mga amala ka. So sambayan ka. So puwasan ka. Kapiyan kay barangay. Kala kay gagaw. Kala kay kapani. Kapiyan kay katutungan na ya. Kapiyan kay kakarumay. Kapiyan kay kapalokolokos. Nakakarinang kairan siyang kota kubang ka. Aalibatan kairan ka. Patimbang kairan. Para din ka magdam akakiting ka siyang kota kubang ka. O mga kako na makanaw na gumiro sa mga amal kahay o ripnwallah. Napakatuturugan ng kapoko na miskabu. Natigababiyang kisudunya, natinagapan, napoko na miskabu, naturong ka. Nadiga turut-turugan, di nga mga amal ka, nadigara rin pamagididan. Masya Allah, lingon na kayo pagibarat ng mga idea asilos. Yung pa nga mga idea o gusto ko ng unitan. At hindi nga pa napakabitaw na umura ka. Ingaw na ng pagibarat na nga ng mga idea. Yung pa nga mga rapat ang gusto ko bumitawin ko magawa. Ingaw na ng pagibaratan. Nga makapiapi pagididira ka sangkot ako ba nga kapara di ka pakanaw, anak ka di ka kagdam akating ka kukubang ka. Nasasalungan na kagdam ang ka, nasasapotol salungan na kagdam mga, na dito na niya katalong gibuda kung nakiating ka kukubang ka. Ginarwa kayo di pamagididin. Apang nga manigira di ka turog na dito, niya kakapi ka. Epo namin di kapi nga napalin na di ka turog na.